everyone! Kumusta kayong lahat? So ngayon, tayo'y kumain ng tanghalian at ito yung niluto kong adobo Chinese style. Ayan, o diba? At saka may gulay tayo at konting steamed fish dahil hindi naubos ni Lulu at saka ako naman ang nagluto at nag-prepared, so malinis ito. Okay. So, wag tayong magtapon ng pagkain. So, bago ang lahat, tayo mag-pray para maraming biyaya na darating sa atin. Okay? Tayo magpasalamat palagi sa araw-araw. Maliit man yan malaki ay ating pasasalamatan. Okay? So, let us pray. Lord, thank you sa maraming kanin. Itong niluto kong adobo Chinese style at may gulay akits, ayan, at konting steamed fish na tira ni Lulu, pero malinis ito, ayan, diba? Maraming pagkain. So Lord, bless mo po ito and thank you so much. Amen. So anong mangyayari? Kain kayo mga kapitbahay. Ayan. Let's eat. Habang nagluluto ako, yung kasama ko, kumain na kasi siya. Hindi na niya ako nahantay dahil gutom na daw siya. So, kumain kami isang ayan. Ito ay mushroom. Sarap. Malamis na maalat-alat. Diba? Naghalo yung tamis at saka alat. So, yun. Dahil may sauce siya at saka sugar. Diba? Hindi ko siya na perfect. So, actually, wala namang perfect sa mundo. Only God. Okay? Next time, wag ko na siguro lagyan ng or konti lang ng dark sauce. Kasi, maitim na nga yung mushroom. So, ang kalabasan, parang akala mo nasunog. O, diba? Ayan. So, at saka yung ano niya, yung sauce niya, talagang sobrang itim or dark, ganon. Siguro dahil nga sa nilagyan ko siya ng maraming dark sauce. So, dapat konti lang yung dark sauce at maraming light sauce. So, diba? Kasi dalawang klaseng sauce ang nilagay ko. Kaya ang nangyari, parang mukha siyang sunog. Pero in fairness, ang sarap kaya. Masarap dahil ako ang nagluto. Cook with love. Ganon.
Kaninang umaga, yung breakfast ni Lolo ay steamed fish, and then, marinated na chicken. Yun, pinarito ko. Alam niyo, mahilig siya sa karne. Walang kanin. Araw-araw, kung hindi beef marinated, chicken, pork, walang kanin. Ganun yung pagkain niya. Ako nga, ayaw ko yung karne. Siguro, minsan, paminsan-minsan. Paminsan-minsan. Naaalala ang utang mo. Kung kailan ka magbabayad. Ganon. Ayan. Kumuha ako ng 3 pirasong karne. So, isa lang talaga yung nakain. Hindi ako ganun mahilig sa karne. Siguro kung gulay ito, iwan ko lang. Kanina pa ito naubos. Dahil uunayan ko pa siyang kainin ko sa karne. Pero yung mushroom, isa na lang natira. Diba? Actually, si Lolo mahilig sa karne siya. So, siya ang kakain niya. Saksi kayo ha, malinis kayo yan. Hindi ko yung ginalaw. Ito lang, nagkuha lang ako. Kaya, sa kanya na yan mamaya. Nai-entertain ko kayo sa premiere. Kasi yung oras na 10:30, sinong oras na papainumin ko si Lolo ng gamo. Sobrang na-appreciate ko kayo lahat ng team. Maraming salamat sa inyong ulawa at sa kasalat at suporta ng bonggang-bongga, gano'n. Hindi ko akalain. Maubusan yung pagkain ko. Ayun. Kulang pa, pero ayaw na kasi kumuha pa. Kaya kung anong nilalagay ko sa pagkain, marami man yung konti, tama na. Ayaw ko nang magdagdag. Yun na yun. Diba? So, kainin na lang natin yung luya kasi wala na. So, yan ang tira eh. Tigas naman ang luya. Makapal kasi pagka-slice eh. Dapat manipis para makain siya. So, ayan, may 2 hiwa ako. Kasi hindi nga talaga, promise, hindi talaga ako mahilig sa karne. Siguro, 1 hiwa, 2. Okay na, pero solve na ako kasi may gulay na ako. Tapos konting steamed fish. Diba? So, ayan. So, excuse me. Wow. Dragon. Sabi ng kasama ko pag nagbabarb ako, wow, dragon. Thank you Lord sa food. Talagang sobrang nabusog ako. So, at saka maraming salamat sa inyong lahat
na habang kumakain ako ay mag-enjoy kayo, ganon, di ba? So, sa susunod ulit, tayo kita-kita at saka maraming salamat sa inyong love at support at tayo'y mag-iingat palagi at magpapasalamat sa lahat ng bagay, maliit man yan o malaki. Okay? So, tayo magpapasalamat palagi, ngayon, bukas, at sa walang hanggan. Ganon. Okay. Thank you everyone for watching. At saka sa lahat ng team, maraming salamat sa inyong walang sawang suporta. Okay. Thanks for the love and support to all the teams. Bye.